Habang kami ay nagpapahinga galing sa bundok ng Tirad, nanood kami ng pinagmamalaki ring sayaw o traditional dance ng mga taga Del Pilar. Katulad sa ibang upland and interior municipalities dito sa Ilocos Sur, hindi pa rin nawawala sa mga ito yung mga tinatawag nilang traditional dance o cultural dance. Kasi gusto nila tayong i-preserve at ipamana sa mga bata para may makita rin yung mga susunod na henerasyon. Ito po ay pagkilala sa mga kaugalian ng naunang tao, mga katutubong tao dito po sa Del Pilar. Kaya pagka may okasyon namin, halimbawa may piyesta, barangay piyesta, ganun taong piyesta at iba pang okasyon, ito ay palaging sinasayaw ng mga tao. Karamihan na sumasayaw dito yung mga matatanda at pinapakita naman sa mga kabataan. Kaya sa ngayon, yung mga kabataan namin dito, marunong din sila sumayaw. Sunod nating papasyalan ngayon yung Sibol Waterfalls and Hot Spring. Parang kakaiba yung tunog kasi dalawa, magkatabi daw yun. Kaya tingnan natin. Ayan, pagkatapos ng mahigit 30 minutong lakaran, narating na natin itong Sibol Hot Spring. Ayan, kung nakikita nyo, umusok pa yung tubig. Tapos dito, pwedeng maligo kasi dinagdagan ng malamig na tubig. Sakto lang yung init niya. Mas maganda maligo dito pag umaga. Dito sa Sibol Hot Spring, malapit na lang daw yung Sibol Waterfalls. 5 minutes walk na lang daw, pero parang hindi na tayo matutuloy kasi parang umulan kanina, tapos ngayon tumigil. Baka pagdating natin dun, lumakas yung ulan, kaya next time na lang siguro na pagpasyal natin dito. Maganda rin daw yung lugar, sabi ng mga guide namin. Kaya nga, baka hindi natin alam yung sitwasyon, kaya back to base na tayo. Dito na naman nagtatapos ang ating upland tour. 3 araw tayong bumiyahe para mapuntahan ang bayan ng Salcedo, Quirino at dito sa bayan ng Gregorio del Pilar. Sana'y nasiyahan kayo sa inyong mga nakita sa mga bayan na ito. Sama-sama ulit tayo sa susunod na upland tour at lagi pa ring tandaan na ginagawa namin to dahil trip lang.